pinanamta samit ni ayan awanin dilitay pasigaragraksa pinagkagibita kariken sa patang pinanamta nagduyos warin na kupay daydiin sawang mo asi syaklae daydi ipatpateg mo inyusok mo pa'y singsing dito'y ramay ko akas tandaan ayan mo anapot no awan karot pangatuplang nasudi nga aya uray ni Dawel di nantupulos papunas pilubong man ako to bisinggalot lumas pangtot kas man idit subingising kinumaniyak to ngarot di ka ipalubos suli manggundas ayat analipnos paten taking anos intamang ibukong ang biyang tantut na urnos malagip kupay daydiin sawang mo hasi siyang laeng daydi ipatpateg mo inyusok mo pa'y singsing dito'y ramay ko akas tandaan ayan mo anapundo awan ngarot pangaduprang nasudi nga aya uray ni Dawel binuntupulos mapunas tilubong mat ang buto ni singgalot lumas pangton kas matidit sumingising kan romaniyan to ngarot di ka ipalubos sulisok panggutas ayat analipnos paten taking anos intamang ibukbok ang biyag tatut na urnos paten taking anos intamang ibukbok ang biyag tantut na urnos inayat ka napudno ken natarnaw ngem in pulbo tuy puso kening ka
linipatan. Pinilit ko na iliw-liwan sa empty tuwing kaungkat. Kaya tinawag kung saan ka, para kaniya. Punuan na rigan, piti manglipat, nupay pilit ko na iwagsin, lagit mo agsugli. Dagiti impalakang mo, maulbit ken pangin, ket ngay mulan ibarukong ko, tas may isa apuris narigan itimang lipan sa emiti naglabas dagidi apanaging bubulse aging ka ngayon ka nang lipat. Jakman may waksi, latingit ito'y na ay nagrika, iti agbiyan nagmay-maysa. Nagulip ka, naranggas ken naulpit ka, manangal lilaw, manang irurumen, ken manang kulbo. Pilitan ka ngaywaksi, iti ko tadi ka amay karim, iti pamatek ko narigan iti mangliban sa iti naglabas dagidi apanaging bubulse aging ka ngayon ka nang lipat. Jakman may waksi, latingit ito'y na ay nagrika, iti agbiyan nga agmay-maysa. Ipatek ka, iti napudno, inayat ka, iti amin aking na tao. Uray aniya tinaglabas ken ka, saan ay subiyag ko, tinapatay kaniya, iti likodan umsi amang
bangig ko ipatpatid ka tulad ta atu agura iti nalakang ko adu alunod isinagaba tuy nakin ko nubun na puso kiti sumuko saan ngay subiyak ko iti paturay ko kinapatid mo dito'y puso di laban ko dawaten nga isubat mo asi siya di ka puso dawaten adi na kuman guliban dawaten adi nagtukuman pulos asaktan kasikala ng ikarya tuy puso dawaten nga isuman mo asi siya di ta puso dawaten adi na kuman guliban dawaten kasikala ng ikarya tuy puso kasikala ng ikarya tuy puso agsang sangin takay lala dahil talwang na uman arugos kadagitan ay patay unang di ayang asumina di ayang asumina ang subliman nga ta
amin apinsa imbubos ko amin idang Doon sikat ay matay gaburan kang tutiluluwa sadya'y tanin mo aldaw rabi aban batayan ka nariga numaminsan numagang na maka itinapudno nga ayan upaw metayam numan anunute ragsak di agpatinda karing-kari di kay nilala dunapudno day taayan dutirabi panunute an anusa ikarigata dito'y din na urayin ka an nariga di agmay sa aglalo nukailiw ka Puna Pulo sadyang ninamnama Di pagsinaan ka No tirabi Nagmay sa sikalae Panpanunute an anusa ikarigata dito'y din na ururayan ka an narigat di agmay sa aglalo no kailiw ka anusa tan nariga agsapul sa baling nga ayan Kumusta ka itang biyag ko? Kumusta ka sa saan mo? Malagip na katpailaeng when mo awan na punta natin tutoy iliwtukin ka nagpay dumat kagarken sega siksikat at natwirik na kaputa ay ayaten ka nukumalang mabaling ang kakalata dito'y sibay ko amabuy-buya kumalang mabalin aglalailong tablong may parik na tuy ayan kumusta kang biyak ko kumusta at tapuso adakat pa'y patek ko di tabiyag mo well
inggat tungpal tanem. Kumusta kan gat ko? Amom, siksikat at ako'y puso. Agmanayon na kaililiw ka. Sabay ko ma, nakastaak nagkin ka. Kumusta ka itang biyag ko? Kumusta ka sa saan mo? Malagip na kagpailaen, when mo awan na punta natin. Utoy ilimpukin ka, nagpaydumat dagarken seda. Siksikat at natwirik na, gaputa ay ayaten ka. Nukumalang mabalin at nakalata, tituloy sibay ko amabuy-buya. Nukumalang mabalin aglalailong at tablong may parik na tuy ayan. Kumusta kang biyak ko? Kumusta ang tapuso? At dakat pa'y patek ko, di tabiyag mo. Well, lagi pen, asiksik-kalaeng, di ay hayatek, inggat tungpal tanem. Well, lagi pen, asiksik-kalaeng, di ay hayatek, inggat tungpal tanem.
asyak ta isang peta. Ikaw ko asyak ta isang peta. Hello, kumusta ka? Di mo kad malagti kay diinta panagmay maysa. Sirok na slag abulan lugar nagimnasan. Sadyay nga inyaplagtan itiinta pagigdaan. Sadyay anay matangan pakabuklan apagpatpatayan. Itak mariknan bara day taayat di ka man nagkitaki pamraya aglain ka. Ay ayaten ka iti agnanayon jak tumauma kariken sa patak at dantuken ka. Nusikat umununa para kanya'y maisa. Sirok na slag abulan lugar nagimnasan. Sadyay nga inyaplagtan itiinta pagigdaan. Sadyay anay matangan pakabuklan apagpatpatayan. Ay ayaten ka iti agnanayon jak tumauma kariken sa patak adan tuken ka. Nusikat umununa para kanya jak tumaramid day taken ka. Para kanya jak tumaramid day taken ka.